yum, yum, yum. Hey guys, good morning. Today is Saturday, November 13 ng umaga. Gagawa tayo ng sinigang sa miso. So ito yung miso paste. Yan ang gagamitin natin, okay? Tsaka ito yung mga ilalagay natin doon sa sinigang, kamatis, sibuyas, at saka of course kung luya para pawala ng langsa. Aywan ko sa inyo mga dear kung naglalagay kayo ng luya. At saka ito yung dahon ng mustasa. Yan ang ilalagay natin. Dahon ng mustasa. Of course, separate natin yung kanyang bark medyo matigas, kaya medyo unahin natin ng konti. At saka ito yung shrimp and ulo ng salmon. So, yan ang ating ilulutuin for today. So, ayan na. Okay, abangan natin. Magpakulo tayo ng tubig. Ito na yung tubig natin. So, yan ang ating papakuluan. Pero ilalagay na natin to habang natin papakuluan yung ating mga kamatis, tsaka onion, at tsaka ginger natin. So, ayan. Hintayin natin kumulo. Habang natin hintayin kumulo, lagyan natin ng konti din ng asin. Awan ko sa inyo kung paano nyo gagawin yung kanyang sinigang. Pero naglalagay ako ng konting asin para magbe-blend lang yung lasa niya, no? Para, ayan. Yan lang siya. Hintayin natin. So, ilalagay na rin natin yung miso. Yan. Yung miso paste natin. Na siya. Habang pakuluan natin ito, nahalo na rin yung ating miso paste. Okay, mga dear? Sabangan natin ito. Kumulo na yung tubig natin. Ayan na. So, ilagay na natin yung mga shrimp at saka yung ating ulo ng salmon. Ayan, isang cardero. Yan mga dear, di ba? So, lunod lang na to. Ayan. So, pakuluan lang natin, hanggang maluto sila. Ayan. Tingnan natin. Ayan, kumulo na yung ating sinigang sa miso. Malang natin, mga dear. Tingnan natin kung tama na ba. Lasa na siyang miso talaga. Miso. Ilagay natin yung tangkay ng ating mustasa. Yan, nahin natin ng konti yung tangkay. Ayan, di ba mga dear? Tingnan natin. Yan natin. Ayan, yung ating mustasa. Takpan natin ng sandali ng pakuluan ng 1 minute. Alright. Lagyan natin itong yan. Lagyan na natin yan mga dear. Diba? Perfect. Ayan na siya. Tama na yung luto niya. Kasi bakit maraming sabaw? Kasi mas maraming sabaw, mas masarap. Kasi yung ating sabaw, higop. Sabaw. No, di ba? Okay. Patayin na natin yung apoy. Kasi maluluto na siya sa init niya. Tapos takpan lang natin. Mga dear. Ayan, it's done. Yum. Teresa, darating siya after 2. Nag-text sa akin.